Ano makaila ka ng manay? Kasi nag-istorya sa imo ana. Sino ako? Taga-Davao si Manay. Basta komedyan ka ni Manay. Karang tinuod. Isa nag-istorya sa imo ana. Ako magpapa. Ako magpapa. Mamatay pa. Promise. Namatay ka mo sila dahil. Pero promise si Manay. Top 1 sa Davao. Kaya no, kay Sir Dungog ka? pinaka-stricta. Siya ang baliti ng Davao. Dungog ba ka? Pero sa gilibak ni Shamsi Sakwa. Siyempre, sorry ha. Oh, iingon. Ano akong gilibak? Kita diriwa ka, maturan naman ito isok. Oh. Si Manay daw. Iingon. Kumakong sumago ng ulo. Nakita mga tao ng mga traidor. Ingon sa kota tadae. Ingon. Iingon. Masya, huwag kayo si Balatot. Oh. Sa banda, saman. Yeah. Ulit ang mga comedian. Kana si Manay. Kana si Manay. O si Manay, stricta din. Wala eh, wala ako kayo. Disiplina mo ganda, disiplina mo ganda yan. Wala mo ako, wala mo ako Manay. Iingon ninyo. Kaya na dito ni mo Manay. Kaya taga downtown ko. Taga kuhan may, nagato may mga comedian. Asa man ako nung nakita be? Okay. Oh. Ayaw ko mag-iwing, ano, nag-aato may ganat ka ng camera ka nagkilig sa kulinarya. Joke ba? Max, si Kudro. Ah. Ginoo ko. Ito ni, manay na ka. Bata pa ko, 13 years old, manay na ka. Ano gina ba to? 38 pa magugpo. 14 na ko suman. Ila ka Manay. 38. Pares sa dito. Pero gilibak ko ni Shamsi. Gilibak ko ni Shamsi. Super. Iingon. Super Mario. Wala ay. Abalo ka. Si Manay, nasigat si Manay sa una, sa disiplina, sa mahadok sa iyaha, tapos once na, Uy, di ko nag-disiplina, uy. ikaw ba karang awag ka, kabalo ka po disiplina ba? Ah. Anong disiplina ko sa mga baguhan ka ng... Gwapo lagi paminaw ang disiplina, pero sa uban lagi kay nangahadlok. Ano man siya, advantage mo na siya. Kaya dagan kag batunan, kung ang imuhang leader, kanang mo disiplina ba, lahat lang ang leader na pasagaan lang ka, mas pangit ka siya. Kasi? Kanang leader na kanang ano ka ba kanang pasagaan, wala mo alam. Mas pangit man ang kung ang sa uban kay mo, negative kay paminawon kay. Ano na siya kanang, mamagula siya ang point na makatukon ka. Hearing na si Tata. Makatukod na tukod man eh. Pinapot lang. O sige, ito ba istoryahon siya? Kung wala si Manay, naaba kayo mga earnings. Kung wala si Manay, sa Manay. Hindi nga makuha. May istorya siya. Istorya ka. Gusto niyo maging ano? Istorya kaya ikaw. Gusto niyo maging ano? Idiretso siya. Idiretso din mo na. Ano naman gusto mo? O gusto niyo maging diretso? Manay na diretso. Hindi ka ikaw, alaga man kang Manay. Paano ka rin Manay? Don't tell me, sa kadugan mo, sabay ka Manay, wala kayo nakuha sa ilaha. Wala. Ako dito mag-istorya, anak, di ko po ano ano ni Manay. Ako daw na ito yan. Oo, nakay mga natunan niya. Lahat. Very lahat. Pero, dito sa tanong-tanong, nakay natunan, pero naapod kay nalainan. Ano naman na? Ano man na? Ay, iyon ako dire. Ayaw lang, pero ano ba ka nang, mas better mo gunang, ano ka na, mas ka nang, Yeah. naka-ano ka ba, naka-learn ka sa iya? Pero learn is the most powerful.
One of the most purpose learning. Okay, gusto- When you learn, you drunk. Sige, ano siya sa, why until now, ano gawin ka kamanay? Nadyo pang kay kahadlok sa Because iya. I love money. Oh, ano na kay kahadlok sa iyahan? I love. Bisik-sikat na kay ka, ano na kay kahadlok sa iya? I love. Why are you laban now? Why am I here? Because, Why you ask? Why you ask? Because gusto mo na ako what do you want? See? ako lang ginahighlight si Manay Lao. Kasi kaya makagikan. Ewan ko kaya guys Manay, kasi kaya makagikan. Kaya masagikan. Gusto na ko Ikaw maging proud to makabalo ang people. Sus na. Pero makabalo ang tao ba na? People, iyaw gikan. Kasi pagkutan ako, hindi na ka ni Manay. Di anak ko si Bakit. Nag-grow sila. Di anak ta ka? Di anak ta ka? Sure ba? Di anak ba ta ka? Sure ba ka? Gilaman ta sa ako kasi yan? Sure ba ka? Yes! Isa rin na sa mga disadvantage. Ano mo nung Ang anak sa Ayaw lang naman. inumatasan. Ay, many times naman. Many times naman mag-away. Many times, pero gano'n mag-okay mag-ihapon mo. Because you have a big respect for them. Why? Dili ay, di siya big respect kay 50 kaya siya pero 15 kaya. Ano kasi, keep things ngayon na kayo nag-overthink yan until tomorrow. Ganino, i-overthink yan until tomorrow. Na ihagya Bitaw! ihagya ko ng simple na Kasi ako sa panin. Kasi ako sa panin. You deserve that. yes! Bitaw! Design na ako pitik niya. Parang 1,000%. Yan. Hindi, ulan na din ako. Kung mag-declare ko, 15,000. Karapatan ko na. Kasi pag 100,000. Yes. Kasi si Manay Yes. pala mo. Wala siya ilabo. Oh, ganito. Hindi mo lang PM. Ganito. Ayun o. You build your name and you can never tell. Pero okay naman na, wala pa tayong problema na sa TF. Kanang declaration lang. Mano ibakak man ang 50 o 50. Ano lang Manay? Why? Para Why? di lang siguro ka. Why is the big deal? Para di lang ka ma-expo. Para di lang ano ba ka na. Kung ano good sa imo ang part. Wala lang siya nag-isdagan. Idool. Wala siya nag-check. Ulo ko man mga. Ha? Ano man na? Oh my God, ulan! Wala ka nag-check sa iya. Para ano, Wala mo ko i-cut ano yung TF. mas better man guda parang di na lang yung istorya go. Silence is better than cure. Facebook delete. Kamu kayo Sing. Sing. Kung saan nakadagan yung mong Dutch? Ako Victoria. Sige daw. Nakabalay siya kadua. Oh? Uy, nabi ako pauron nga bag, ha? Ipautahan lang ko sindi. Kaya ibayad ako ba? Balay ba? Nagulat ako sa imong house blessing. Mo na lang kulang, makompleto na ta. Ha? Ano naman minirongel, imo na lang kulang. Wala pa sila. Wala ka naman gina-pressure, pero mo na lang kulang siya. Dool pa. Kailangan ka lang i-pressure para maano ka. Okay na, kare sa Ano ba na nangyayari?